newspaper yun ngayon. Ano nag-ayaw ko kasi pagdating mo sa bahay, nilalak ang fairness. I have 7 million countrymen who are slaves now at this modern day and age. They are slaves to a drug lodge. Sa kabila ng kaliwat ka ng batikos campaign to sustain our efforts for other types of drugs in this chapter. Yes, yeah. I will recall. Our president ng OFW, advisor ng OFW. Where's the? That's here. So yeah, USB stick. These are the journals that we have. Thank you very much. We have a number of leaders here. Meron pa nga tayong galing sa Austria, Vienna. Yung mga manong may hinahabol daw yata siyang rosaryo. Kung hindi daw niya na... In the average family. ito yung nangyari ng araw na yun. Zero. At kami ay butusan na search ang inyong bahay. Kasama pa ng kanyang tatlong buwang ipinagbubuntis ang kanyang mag-ibig. Pag hindi kayo nag-take note sa gawain niyo. Police, especially Under Director General Sarmiento and all the operatives of NARCON, PNCRC. I think Secretary Andanar, please give some closing remarks to our community leaders. The Duterte administration will continue to implement or to enforce yung batas, yung rule of law at lahat po ng mga kampanya natin para matapos ang problema sa illegal drugs. As you can stated or indicated sa document natin, no, lahat to ng mga statistics improved in terms of criminality, of anti-criminality, anti-drugs, and lahat to ng mga, kumbaga, ang ating pong bansa ngayon ay mas safer because of this campaign of the Duterte administration. At alam ko na ibinabalita ko yan ng inyong pong mga kaanak sa Pilipinas kung paano ko nagbago ang ating bansa pagdating sa peace and order and security. Kaya na ko natin maglakad sa mga kalsada ng kahit anong oras o 10 oras ng gabi dahil wala na ko yung mga kriminal, wala na ko yung mga drug addict sa kanto at nabawasan na ko yung mga ganitong klaseng kriminalidad sa ating bansa. And Secretary Andanar will... maraming salamat. Nireport ko na po kay Executive Secretary yung pag-host niya dito ngayong araw na ito. Mahaba-haba pa po yung schedule namin. Meron pa po kaming meeting with French media. Of course, ito po ay in-arrange si Ambassador. May meeting din po kami sa mga opisyales ng Reporters Without Borders dahil nire-report po natin yung resulta ng promulgation decision ng Maguindanao Massacre. Ito po na desisyon na ng Quezon City Court noong December. Nakalain ninyo after 10 years. No? After 10 years mula nung mangyari ito ng Maguindanao Massacre. Kailan ba nangyari ito, JB? 2009. November 23, 2009. Tapos, after 10 years lang na-promulgate. Pero ito po ay dahil na rin sa pagsusumikap ng Presidential Task Force on Security na ito po ay isang task force na binuo po ng Presidente Duterte under Administrative Order Number 1, AO Number 1. Tinutukan po itong
kaso nito. Kaya nangyari po ito sa ilalim ng administrasyon ni Presidente Duterte. Okay. Compress po. Ready? Okay. 1, 2, 3. Smile. One more. Thank you. Okay po. Buhay ang Presidente! We would like to ask you a couple of things po sana. First po, what is your take on the Project Gramo? Well, as I have mentioned earlier, I think it has it's quite graphic, the content itself, but the impact for people, lalo na sa mga kababayan natin na matagal na wala sa Pilipinas, this will provide a better understanding. At the same time, importante sa akin yung history. Hindi naiintindihan ng tao kung anong nangyari, bakit naging talamak yung ang droga, kung walang history. And I think the documentary showed the history. And I think that's very good. And how do you see the Filipinos living here po reacting to this anti-drug campaign? I think they're reacting it positively. Meron kaming mga konting problema dito, but it's being worked together with our police attaché and the local authorities. And I think alam nila yung impact ng the other side of what drugs will result to their body and to their society. And lastly po, Madam Ambassador, what would you want to tell to our fellow OFWs here to reassure them that the anti-drug campaign is working? Well, reassuring them is something that has to be adopted by them. Kaya dito sa embassy, meron kami dyan sa consular office na this is a drug-free environment. It's always reminding them. Pero sa totoo lang, our community here is a very cohesive organization and very work-oriented. So far, wala naman tayong ganong kalaking problema. And I'm very happy with our community. Thank you. Thank you so much. Well, this special documentary produced by the Presidential Communications Operations Office tackles the successes and the challenges confronting the Duterte administration's anti-illegal drug campaign. So, fair po, in-depth po yung documentary na ito kung saan hindi lamang po yung mga gains ang pinapakita natin, kundi ho yung mga hamon na kinakaharap natin ngayon. At lahat ho ng aspeto ng kampanya na ito, the historical context, the comparative analysis, bakit napakalala ng drug problem sa Pilipinas before the Duterte administration, and why is it napakalaki ng improvement ng pagdating sa anti-drug campaign and anti-criminality campaign ng Duterte administration dito ho sa Gramo. Sa documentary film na ito, tinalakay natin lahat. And sir, what do you think is the effect of the anti-drug campaign has on us OFWs here in Europe? Una, napakalaking tulong ho ng documentary film na ito dahil siguro marami tayong mga OFWs, marami tayong mga kabayan na hindi alam yung tunay na estado ng drug problem sa Pilipinas. Dahil sa Gramo, sa ginagawa natin ngayon, mas maipakita natin sa kanila kung bakit ganito kalaki yung kampanya ng Duterte administration at kung bakit ganito kaseryoso ang kampanya ng Duterte administration pagdating sa illegal drugs, no? Dahil nga para maipakita rin natin, at alam niyo naman, no, karamihan sa mga apektado ng drugs ay mga pamilya na meron hong mga OFWs, yung mga iniwan, naging dysfunctional yung kanilang pamilya dahil yung kanilang mga magulang, di ba, nandito sa ibang bansa. Kaya ang mga naiwan, yun po yung mga na-involve sa drugs. At yun po yung pinakakawawa sa lahat, di ba? And lastly po, what would you want to tell to the OFWs here to reassure them that the anti-drug campaign is working? Okay. Tuloy lang po yung kanilang pagtitiwala sa Duterte administration. Tuloy lang po ang wag silang maniniwala sa mga fake news na failure daw yung Duterte administration. The fact is 8 out of 10 Filipinos, according to the SWS survey, latest SWS survey, believe na talaga hong successful o talagang malaki ang nagawa ng Duterte administration pagdating sa kumpanya sa illegal na droga. At maging kampante tayo
dahil ho sa ginagawa ng Duterte administration, tuloy-tuloy ho ang ginagawa ng Duterte administration hanggang maging drug-free ang atin pong bansa. At sana tuloy lang din po yung suporta ng atin pong mga kababayan na nasa ibayang dagat sa Duterte administration dahil hindi ho titigil ang Pangulo hanggat hindi ho matapos ang problema na ito sa ating bansa. Ako po yung chaplain ng Filipino community dito sa Paris. We fully support the government program against drugs. Kailangan magtulungan ang lahat. So hindi magkasalungat, kailangan masugpo yung drug addiction. Maraming ginagawang hakbangin yung simbahan, maraming ginagawang hakbangin yung gobyerno, at mas maganda kung magtulungan po. Alam naman po natin yan na ginagawa ng hakbangin ng dalawang sabi natin ahensya, simbahan at saka yung gobyerno, ang hindi lang ma-reconcile ng simbahan yung nangyaring extrajudicial killings na matagal ang issue po. Di po ba? Matagal kahit sa Pilipinas. So, yun lang po naman ang pagkakaiba. And Father, what is the Church's opinion po on the drug war given that we are in a different country? Of course, nandun yung suporta pa rin ng simbahan sa gobyerno sa lahat ng kanilang hakbanging so long as the government honors the sanctity of life of individual persons. Hindi, yung nga sabi ko, hindi magkasalungat yung hakbangin ng dalawa, subalit ginagalang ng simbahan yung buhay ng bawat isa because life is sacred. Yeah. Okay, thank you so much po, Father, sa interview to. I'm very honored. I'm Muslim. Like Spanish. You're both French? Yes. Okay. So, I was just telling them that it's very nice for them to go to the embassy and be here. You can give the card to the minister. This is Assistant Secretary Arsena. Communications. Well, I was just... It's a busy time to join us here at the Philippine Embassy. With me here is